ba nakatayo, kukuha kayo ng bato. Laki, dadalhin nyo kung ilan yung denboro nyo. Dali mo na lang doon. Pero mo yan, dali mo para makabuwa sila. Kung baka din bigyan mo siya. Isa kami dadaan. Mamaya pa yung pinto na yun eh. Isa ka lang. Jesus! Awit mo ko. Walay. Itong wine, katas ko ng ubas. Ito naman ay sumisimbolo sa dugo ng Panginoong Hesukristo. Kasi sabi ng banal na kasulatan, kung walang pagbubugo ng dugo, without the shedding of the blood, there will be no remission of sins. So, walang kapatawaran at kasalanan ng tao kung walang dugo na titigis. At ang dugo sa lumang tipan, dugo ng mga hayop, sa bagong tipan, dugo ng Panginoong Hesukristo. Sabi ng banal na kasulatan, higit na precious, mamahalin, mataas ang kalidad ng dugo ng Panginoong Hesukristo kaysa sa dugo ng mga hayop. At salamat sa Panginoon dahil itong wine ay sumisimbolo sa kanyang dugo. Sa tuwing inumin natin ito, alalahanin natin yung masaganang dugo ng Panginoon na tumigis doon sa Kalbaryo na siyang dahilan para linisin ang ating mga hugasan na ang dugo ng hayop tinatakpan lang ang kasalanan. Ang dugo ni Jesus naghugas sa kasalanan natin. So ito ay para sa pamilya ni Divine. Siya ang magbibigay ng mga alak sa kanyang lahi. Ito naman ay hindi ko na. Ito na lahat. Iting sa atin to, sa lahi natin. Pagbigay mo kay Jennifer. Alam ko na. Wala si Lona. Bang wala yung baso, si atin din yan. Ayun na. Ba't muna kami ng dalawang baso? Katas ng ubas ay sumisimbolo sa dugo ng Panginoon. So, simbol lang siya, hindi siya dugo, simbolo. No? At sabi nga, gagawin natin ito, alalahanin natin na yung mamahalin dugo ng Panginoon Kristo ay tumigis sa Kalbaryo na siyang naglinis sa ating mga kasalanan at noong tayo ay magsisi. Kaya, salamat po sa iyo, Panginoon, sa mamahalin mong dugo na tumigis sa Kalbaryo. Inikilala namin na kung walang pag-tigis or pag-deshed ng iyong mga blood, Panginoon, ay walang kapatawaran ng aming kasalanan. So, sa gabi nito, Panginoon, patuloy na sa pamamagitan ng iyong mga dugo, ay lagi namin maalala na kami na po ay pinatawad mo sa aming mga kasalanan at magsilbi itong inspirasyon sa bawat araw upang maiwasan namin ang mga kasalanan na pwede namin magawa. Pagpalain mo ang mga katas ng ubas na ito, Panginoon, bigay ito ng kompletong kagalingan sa aming spiritual na sakit at gayon din sa aming mga katawang may karamdaman. Salamat po sa iyo sa pangalan ni Jesus. Inamin na po natin. Opo na po tayo. Sabi niya kasi, Share, subscribe, share, go.